Hindi tayo mararapture dito para lamang alisin sa kami ng Antikristo kasi baka pahirapan tayo. No. Hindi tayo aalisin ni Jesus dito na hagaw buhay kasi hindi tayo kumakain ng isang linggo. At hindi niya tayo aalisin dito kasi baka matuluyan tayo kasi butot balat na tayo dahil sa hirap ng buhay. No. Aalisin po niya tayo rito punong-puno ng kaligayahan. Kita niyo yung mga taga-sanlibutan pag kinagat ng ahas patay? O yung mga anak ng apostol, si Apostol Pablo, tayo pag kinagat ng ahas, ano nangyari sa atin? Wala. Kaya yung taga-mundo takot sa COVID? May bago na naman siya pa, Omicron. Kay Delta ka pa, kay Omicron ka pa, kay ano pang pangalan mo, kung sino ka pa, impacto ka, si Satanas ka lang naman. Kung yung mundo niloko ng Diablo, tayo, hoy! Gising kami. Kung yung taga-mundo natatakot dito sa Omicron o ano ba po yan, bahala kayo dyan. Pero ito, totoo, kay Omicron pa yan, purihin ang Panginoon, takot sa atin lahat yan. Diablo lang yan. At ito po ang katotohanan. Huwag ikumpara ng sino man ng Pilipinas sa nagaganap na krisis sa Amerika at saka sa Europa. Na natatarantay mga kababayan natin dito at hindi naman lahat ng nasa gobyerno, pero iilan ano, pati mga reporter na lagi na nagsasabi, okay, lalabas ng bahay. Tumataas na naman yung kaso ng COVID. Hindi dyan na may Omicron. Wala na silang ginawa kundi magbalita. It's getting higher and higher and higher. Totoo yun, we are getting higher and higher and higher with God. Ito po ang totoo, Pilipinas, makinig ka sa akin. Huwag po tayong pumayag na ikumpara po tayo sa Amerika at Europa na yung krisis nila ng Omicron ay lumalala. Magkaiba po tayo. Tingnan mo yung spelling ng Pilipinas sa Amerika at Europa, magkaiba. Totoo po ito. Tayo po mga minamahal natin nasa government, we fully support you. But please, hayaan nating mataranta sila ron. You know why? Malala kasalanan sa Amerika at Europa, may divorce doon, may abortion, may same-sex marriage sa Pilipinas, wala. Pwede kasalanan doon, dito hindi. At yan ang dahilan kung bakit yung demonyo ng COVID ayaw humiwalay sapagkat legal yung abortion doon, yung same-sex marriage, yung divorce, yung kasalanan doon, libre, legal, dito illegal. Apostol, hindi ka naniniwala ng may Delta, may Omicron, may COVID. Naniniwala, pero mas naniniwala ako na lahat ng yan ay pinuksanan ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Naniniwala kami na ang dugo na pangyayang masobra kapag nakaisa dyan. Naniniwala, pero mas naniniwala kami, walang power yan sa amin. Kami may power laban sa kanya. Naniniwala na talagang na-COVID yung Amerikano, yung mga baklaro, yung involved sa same-sex marriage, sa divorce, sa annulment, at lahat na kahalaya ka na sa one, pati sa Europe. Naniniwala, pero mas naniniwala kami, pag malinis puso mo, exempted ka. Naniniwala, pero mas naniniwala kami na tinapos na ni Kristo lahat yan. So para matapos na problema mo, Pilipinas, Europa, Canada, Amerika, buong mundo, punta kay Kristo sa oras ng Himala.